sabi na itong lalaki mo ito. Kaya pakaan mo nagpigay ako kaagong na dyan, hindi may kaya rin baka laman. Sige, Adrian. Oh, ito na ako. Pati, dawa ang bibuang ba? Bibuang ang bibuang. Hindi mo kaya ang kwento, nagsiglan mo ang ispay. Ano sa pagkulit ninyo? Gawin nga nga ko. Lord. Alam niyo, Alam ko kung sino kung ikaw. Sabi din naman pala na hindi papasko. Siya. Una nga, kasi mag-800 kita. Once sila ang utang. Hindi nakabot pa naman. Ay, ito lang si, anong 200, nakabot pa naman ang 15 pa dito. Ito lang, wala ko sila sa mga. Dito, pwede, Malinti nga lang sila sa iyo. Ano yung magsabi lang, absent 26, absent pag-rila, kasama siya na siya mag-urag, sila ako dito, ang kanya, nakuhan, 25 na nanunod. Pag-uuna na ako ang sinitipak na ang kang sumisyo. 2,000 na. Sabi uno, kaya mo 2,000, ikaw ang utang, ay kaya mo pero siguro mo si Pogi. Adit mo. Oh, Marina, galing today. Ilang pinit ito, sigasin ng peso. Sigasin ng peso ng bonus. Sabi nila nagkari man talaga dahil sa maisi ang nagpinigil ang ganahan sa kante. Kapirang bulan na siya din naman. Ano ito? Eh magkakasigan. Kaya nga nito nakakatagal gumatawa rin ko sa iyo na tayo niya. Ano yung baga siya din sa pag-atin niya sabi niya sa iyo. Tingnan natin ang tira mo sa hindi ba ganyan sa cellphone yung tira. Sabi niya wala ko sa cellphone na ang tira mo. Madagdagan mo yan sa kanak mo baga may tubig di pa sa pas. Kakabot ka baga doon may dismiss ko pa rin natin ka sa baby. Naglagas ko tipikit ka. O, di nilang siya ito duman. Pero pinaharap niya daan. Sabi niya magaling ang harap niya sa kulaon. Parang hindi ito dito pag-apod dyan sa sabi. Sabi pa, ay kahuro ako. Baka magtanya ako. Ano kung hindi natin mo? Ikaw, si Papa niya. Ano ka ngayon ako na ngayon? Ako, hindi daw kayo ako. Kaya nang ako nagparang si Mama niya. Parang lanot ka sa natin. Pamilya, dahil ito na rin. Nakapalibig ka niya sa ko, ay din niya kumaibasa sa inyo. Tapos sulit-sulit na yung palagis. Makarong-karong, hindi ko na yung kaya. Hindi ka kasama niya, dumagang hindi ka mo nag-alin ng mga silibig. Parang mga ikamanod ng mga sinagawa, ang takasal mga kaman, sa kanang ngayon. Ay kung mga yabi ang mga kamanon, parang ito. Ay, magay na mga yabi, pagkakay na kaya mga design. Ang paano pala? Nagana na po kami. Bruno, ako lang awad din, sila madang. Wala ka. Ilan na rin. Ano bang sinabi niya? Okay na. Kaya na yung tone. Okay, makawa. Diyan sa mga kapatid. Kaya ayun na. Pagkasagpusog mo, datang nga ng maniwawang, halong ng maniwawang, sa oras, buwang alo ka, hindi mo, kita ka na ito matugba, wala ka na ito pido. Naggalas mo ako dito na, ano ba ang butos, naggalas ba kang laro, bakbakagay kang butos, saan na ito ko? Ano ba niya ako? Naggalas mo ako ba kang laro, matutos mo? Sa ngayon rin, hindi, ngayon ako rin,
Para ay mapaganda na pagbuhay ako. Sabi ko kaan. Sabi niya, pagkakan sabi, nakasiruan ako sa aduman. Eh, kapit nila. Ako niya, magpagkita. Pamawaran. Sabi niya, baka mga ulitan. Kung ano ang disinfect. Yun, titistingan ka ngayon kung ano ang sabi niya. Hindi pa siya na, hindi pa matay. Eh, titistingan pa na yan. Pick up na yun ah. Natakot niya pa, narinig ko na siya kasi ang sakita, no? Sa nahulog ang kahit sa mga laga kang tira ni ni Siya Lagring, nahulog na sa ano sa kita, sarap sa sulites, hindi na nakanaamo sa sigaw, ninikti na, dahugon mo. Ang isip ako baga sunod sa plada. Sa prince niya si ate niya Miriam, pinakan ate niya. Sabi daw ka dito ka pag October. Pa, happy birthday pa, happy birthday, 66 years old ka na, sabi ka. Aral talaga ngayon pa ka ang buhay mo, mahilang ka na, pagurang ka na, araw-araw kang aral. Prominit play to si Igobi, Sampurado. Bukan tadi, Sampurado. Tira? Yes, Sampurado. Pasalamat ate. Bakit? Di mo nilugdog baga, pag manguran, pag di nilugdog ganahan, ang uran. Para paura na ako sa. Para dito na ako. Tingkahali, anak ko sa siga. Nagbakalay ka? Di ba nagsa kaya ko dyan? Oo, hindi mo ba? Warin ka baga pasir, di mo nag-distance ka. Yan naman duman. Ano ba? Balik-balik na kami. May kasyon na, ano? Anong kunan ba sa napakalinis? Anong kunan ba sa nananan? Alam ko, so ano ang blood sugar niya? Dapat sila na nasa kasiguran. Balik na kami na taon. Basta ang taon. Mga na taon na kasi na kami. Ganun. Ganun pag-ahas talaga. Ganun. Ang tao ko, basta sa isang ganyan, baka ang kanya, ang dulongin yan, pag mga nakasirit sa diwa. Dahil mana, kung pa yung bakit sa 2,000 ang kulong. Kasi palikit mo, Dahil na kung bansan October, so ako ko, daw ang bulong dumasig ko, dahil mga kasita. bakantidad. Dahil sila mga nagkatiray, doon naman si mga tulong da duwa, ba, kali sa duwa. Sila bicara ninda. Hindi kami sa inyo. Ay, kami dahil, gabos duman mas kasi preso mo sa dahil, ano na bukas si Porta dumapon sa inda. May laboratory mo niya, nagkakagang 11,000. Ano kasama eh. Inagad mo yan sila, sabi sa mo yung taon niya. 10,000 ka na tao. Deyo, dawagun mo. Deyo, sabi di ano dito ka, happy birthday pa. Sabi niya. Nilang ka na, 65 ka na. Sabi niya. Salamat pa. Sabi pa ko, kumimbag tulos na kan ako. Ni, hindi, para ba nakakapulos siya? Hindi, ipanalangin niya si Jim na malampasan ang training. Nasa training niya ngayon, sabi niya. Pagbaba pa ito ko niya talaga madyan na kami sa Indo. May pamibig na niya kami, sabi niya saan. Alas sister ang harap-harap, madyan na kami, mga pamibig niya kami na. Tayo mo dali, simbagong mandatan agad. Dati man te, di ko pangajit mo iyan, na makatapos ng pag-eskwila, tumingan talaga, di ko pang, tumingan te yan, atinira, dati di ko pangajit, di mo muna, tumingan talaga, ito ka nang kamugtasa. Nauli na ito, dumadali na, kanang protocol na ngayon, ito din si Mayor na Brothers, bago nga naglarga na, ang pagbaba ka, kung siya si Alice. Ito na may pangajit, na malampasan ang training. Iyan man talaga ito, pura-pura mo talaga, hindi ka nakapagin, pero yung parang, nag-push nga ni at nag-dawagun mo nga naman. Dahil kumangayas ko naman. Sa ito, ito. Dahil araw mo sa nakain ang ginibo niya. Sabi, happy birthday pa. Sa October ba? October 18. Happy birthday pa. Sabi niya.